Is it worth this fight? I love you so much, sometimes, baby. I feel like I couldn't breathe. Hello guys, welcome to my channel. So start na tayo sa ating tutorial para sa setup ng Premiere sa ating YT, sa ating YouTube channel. So yan guys, mag-start na tayo. Ito tayo sa ating YouTube channel. Search ko ang aking channel. So yan guys, direct tayo dito sa ating video. So dito tayo guys. Yan. Upload tayo ng ating video. So yan guys, so pipiliin ko na yung aking naka-ready na edit na video. So yan guys. Ang gagawin natin ay, ayan, unlisted. So, ayan, i-unlisted natin yan. Okay. Siyempre, gagawa tayo ng ating title. So yan guys, yan na yung ating title sa ating Premiere. So yan, kung gusto mo siyang dagdagan ng location, pwede din. So ngayon guys, ina-next ko na siya. Press na natin ang next. Okay. So sumobra pala tayo ng sumobra tayo ng ayaw niya sumobra. Kailangan ayan, sumobra yung ating words guys. So ayan, next. So select tayo. No, it's not for kids. No, it's not made for kids.
Yan guys, automatic na lagi yan. Yan ang maganda ngayong 2020 kasi ina-automatic na siya na i-settings. Ayan guys. Loading na ang ating video. Antayin natin siyang mag-upload. So ayan guys. Ready to watch na ang ating video. So labas tayo. Pupunta tayo sa ating Google Chrome. Ayan, search natin YouTube Studio. YouTube Studio guys. Ayan. Tayo'y pupunta sa desktop site. Ayan. So, kailangan nating i-desktop site para makita natin ng ating channel at video. So, yan guys. Pupunta tayo ngayon dito sa video. Dito guys. Ayan. Ito na yung ating video guys na in-upload. Na in-upload natin ng unlisted. So ngayon ang gagawin natin ating i-edit. Yan guys. So okay na ang settings. No, it's not for kids. So dito tayo guys. Dito tayo sa unlisted. So ang gagawin natin, set schedule tayo. Ayan guys, automatic na yan siya. So, ngayong date na to, ang date ngayon ay ating isa-setting. Ayan guys, schedule ko siya. Ayan, lalabas na ang ating calendar. So, ating calendar October 9, ang gusto kong oras ay 10:15 PM. Yan. PM tayo, PM. 10:15 PM. So, yan yung mga available na oras guys. Hanggang 11:45. So, ako ay 10:15. So, yun na guys. Nakita nyo? Ayan. So, ayan guys. Zoom ko siya. Makikita nyo, video will be private before publishing. Set as premiere. Ayan guys. Ayan na guys. Ayan. Ngayon, idadan na natin yan guys. Done. Save. Yan guys, naka-save na siya. So yan guys. So okay na ang ating premiere. Ayan. All is setting na tayo. Lalabas naman na tayo ngayon guys sa ating YT Studio. So pupunta na tayo sa ating channel. Ayan. Check na natin siya. Ayan guys. Ayan, meron na siya.